Yung pala yun. Okay na po. Okay. Ay, mamamatay tao ba siya? Kasi sinabi ni Mama, hindi siya mamamatay tao siya. May pinatay. Kaya ba siya nagigilig? Kasi sa May mga, kasi yung baga time na yun, meron siyang tatlo or, actually it's more than 3 na doctors no, sa na mga dito na mga personal na doctors ni Clarita Villanueva na nung time na hinahawakan yung kaso, sunod-sunod yung namatay. In the middle of the case, parang hanggang to the point na nakakatest na yung mga doctors. Kasi hindi mo nga naman na sunod-sunod lahat kayo doctors ng isang pasyente, no, na sinasabing na caucuses during the 1950s. Yun, natapos. sige, baka bibigay mo ng lahat yung kwento. Thank you. Thank you po. Ray dito, si Danny. Please take your name, affiliation, and kung kanina Hello, po. I'm Danny. I write for the Mate and Hanal. Direct, wala kayong na-locate na kamag-anak ng Clarita Villanueva? Wala talagang records na afterwards? Did she die in prison or what happened to the case? Wala po kaming nakuha, nung ginagawa namin yung documentary, wala po kaming nakuha ng kamag-anak na still na nag-exist pa. Ang pinakamalapit na nakausap namin is yung spokesperson ni Mayor Lacson that time. Siya niya yung, kumbaga, dahil nandun siya, staff siya ni Mayor, siya na yung nagbigay ng, kumbaga, kung ano nangyari. Did you ever see a photo of Clarita? Does she look like Georgie? What does she look like? May mga hawak kami pictures, pero ang hirap kasi ng dahil ang labo na ng copies eh. Oo. Actually, kaya yung research namin, yung mga pictures na nasa National Library, malalabo na eh. So hindi na oh yes. And then at the same time, may mga materials na from other networks, for example, from BBC, na hindi kami pinayagang makuha yung materials kasi nasa archives na nila, yun. Okay. Next question. I'm Clarita from Ano to Life. Tanong ko lang, for Jody, kasi this is your first possessed role, di ba? So, kamusta naman yung prosthetics? And gaano kahirap na yung mga stunts dahil sinabi niya ni Direk, it's very strenuous. Well, mahirap yung prosthetics ni Clarita kasi may mga levels din siya. Buong body ko covered ng prosthetics and particularly yung face ko hanggang neck ko. Before nila in-apply yun, kailangan muna namin magawa ng face casting. Claustrophobic ako, so kailangan nila takpan ng plaster yung buong face ko na ang hole lang na meron is sa nose para makahinga ko. Na nandun sila direct, ang dilim-dilim, syempre wala na akong makita, hawak nila yung kamay ko. Just to let me know that, I'm not alone, they're there, ganyan. Kasi nasa stress na talaga ako. And then, pagdating naman sa shoot, isa't kalahating oras para lang gawin yung prosthetics na sa face. And hindi lang yun kasi meron pa siya sa back, sa arms, sa legs, yung fingers, so buong katawan. Hindi talaga siya laging madali. Umuwi ako every shooting day ng dugyot. Yun po. Tapos napansin din namin may levitation scene, so naka-harness. Isa pa yun. So sinabit nila ako sa taas ng ceiling, hinarness nila ako ng pabaliktad. So, hindi naging madali yung proseso. Pero dun sa rushes na nakita namin, very rewarding. Thank you. Thank you. For Direk naman, actually, marami na rin tayong collection ng possession movies from international, pati na rin sa local kasi meron din tayo recently. So, anong sa tingin mo magiging edge na Clarita among all of the other possession movies? For me, yung pinakamalaking edge ng Clarita is that more than anything else, this really happened. And kahit dun sa mga dinagdag namin ng mga parts na hindi na siya nangyari talaga kay Clarita Villanueva, actually happened. Kasi kinuha namin siya for actual transcripts natin ng records ng mga pare na nag-exercise. So, yung buong material niya, kumbaga, lahat yun, nangyari siya lahat. It's just na hindi lang kay Clarita, may mga iba pang tao. And then, at the same time,
sabi ko nga kay Judy nung minsan, parang I always dream na kapag kung gagawa man ako ng horror movie, at the end of the film, it should be positive and something na merong matututunan yung audience pag uwi. And yun talaga yung naging goal namin na kung paano namin sinulat yung Clarita na nung sinulat namin sila at nung ginawa namin yung pelikula na hindi lang siya hindi pag sige tatakutin namin kayo and then paglabas yun ng isa na wala namang kayong bed. Yun. Thank you. So what's the lesson here? What's the lesson? Kailangan niyo pong panoorin. Sir Nestor, ay bigyan po natin ng microphone and ano ba yung lesson? So what's the lesson? Lesson. Iba-iba eh. For me, ang lesson nung buhay ni Clarita is that after all what happened to you, na lahat ng pagdadaan mo paghihirap, there's always God. No, meron kang panghawakan. And kung akala mo lahat ng tao iniwanan ka na, meron babalik sa'yo. So it's prayer. Ang gandang ano talaga niya, topic of discussion. Meron po bang gusto magtanong? Meron po. Anyone? Ay, sige po, sir. Ay, yung mag-microphone din tayo. Ayan. Okay. Yeah, speaking of lessons, what did you learn from doing this role after finishing the project? Anong palagay mo ang nakuha mo sa project na to as an actor? In how many Espíritus Miserere me Deus magnum secundo misericordiam tuum. Well, is it your first time, Ricky, to play a priest? Hindi Hindi na. di ba? No. First time ko matagal na sa isang play. Ito sa play. Sa isang play. Tapos nag-Padre Pio na rin ako sa play. But first time ko naka-experience ng exorcism. Yung nasabi na rin, yung lesson talaga is kailangan yung faith mo matibay ka. At saka dito meron may banggit na you have to understand and believe na meron talagang kalaban, na meron talagang demonyo. Pag alam mo meron gano'n, alam mo yung kalaban mo at ano ang kalaban mo. Yeah, last two questions. Ilang years na show is Ricky? Ang mula. Thank you. I started 1980. Mga 1980. 3 years old ako noon. So, Yeah, so sa dami ng taon na yun, sa palagay mo, sa karanasan mo, what does it take to be a good actor? well, it's loving. Of course, para maging artista ka, kailangan kahit paano meron kang talent para umarte. Tapos pangalawa, you have to be willing to learn more. At kanina, actually, napag-usapan namin sa table, ang isa sa mga sikreto ng longevity ng isang artista ay yung mahusay makisama. Madaling katrabaho. Kasi meron nakagaling na artista pero ang hirap katrabaho. Doon ako magtatrabaho sa mga magagaling na artista o kahit hindi magaling na artista na masarap katrabaho and who are willing to learn. Yan na nga ba sinasabi ko? Itago natin sa pangalan. Pero nakikita mo rin ako, ano yung bilang director? Ano una mo sa mga consider director o young director? Young directors. Unang-una kay Direct Derrick, yung word of honor. Alam mo, every time I see him, wala siyang binabanggit. Ricky ha, trabaho tayo. After a few months, uy, may gagawin tayo ha. Hanggang sa, dito na ako. Yung talagang thank you ha. I think he fought for me or he thought na, or he thinks na bagay talaga sa akin yung role. Yung word of honor ng isang director. Tapos, technically, alam niya yung gusto niya, alam niya yung vision, kinikwento niya sa amin yun. At ang isa pang magandang trait sa kanya na I think nagagawa ko naman yun,
kasi artista ako, is yung respeto niya sa mga artista sa amin. Na pinagbigyan niya kami na gawin kung ano yung gagawin namin with his guidance. Kumbaga, ito na lang, okay, bawas dito, gano'n, kasi yung eksena susunod, ganito, bigyan mo ako ng another attack, ano naman yun? Pero marami siyang gustong gawin eh, maraming ibang ideas na bago. Yun ang importante. Na sa aming mga nakarami na. Pwedeng matuto. Hindi, you know, itong sa industry na to, this is a continuous process of learning. We don't stop. If we stop learning, ang laking problema. Yun. So, tsaka walang mali sa industry na to, walang mali. Palaging that's always part of the story, part of the scene. Thank you. Meron pa po magtatanong.